Maplos ah, maplos! Kami ay magbabayanihan sa bahay ni Mang Andres. Tanginang aral ko nagising, tinamad akong bumangon. Ay, lalalala. Asong maliit, tumawid. Uy, lalalala. Yung tanginakala ko doon. Tangina boy, gusto ko lumangoy kahit hindi ako marunong lumangoy. Just enjoy the view of the little Baguio of Clark. Ang ina English boy. Yeah, downhill na may kurbada. Alright mga ka-idol, so andito na tayo sa may Labrador. So dito na tayo nag-start ng ating vlog ngayong araw na ito mga ka-idol. So another video, another vlog, another ride. So nag-solo ride itong tropa natin gamit yung kanyang bike. Maplos ah, maplos! Batak, batak! Yeah! So, inimbitahan na naman tayo ng mga tropa, mga ka-idol, para tumulong. So hindi ko alam kung ano yung madadaanan natin sa location na pupuntahan natin mga ka-idol. Basta ang sinabi lang sa akin ay kami ay magbabayanihan sa bahay ni Mang Andres. Yeah! Tangina, so ang usapan, sabi ko 7 AM nandun na ako sa meet the place. Putang ina, 7-7 na. Tangina, ang aga kong nagising, tinamad akong bumangon. Hayop na yan. Umaambon kasi kaninang madaling araw sa amin mga ka-idol Then kumukulog at kidlat, kaya hindi agad ako kumilos. Pinakiramdaman ko muna yung panahon. Baka biglang bubuhos yung malakas na ulan. Wala pa naman tayong tapaludo sa likuran. So mga before 7:30 sana nandun na tayo. Hindi naman nakakahiya sa isa nating tropa na nag-aantay. Wala si tropa. So mamaya na lang mga ka-idol, mag-edit lang muna ako sa kasama ko. Alright, so welcome back to the road. So hindi ko alam kung hundawin na kami sa exact location mga ka-idol. Wala, nakip ng daan nandito mga ka-idol. So ang daming aso. Kaya kung bago kayo dumaan dito mga ka-idol, pag hindi natin kabisado yung mga daanan, dahan-dahan lang. Ay, lalalala, asong maliit tumawid.
is dapat hinay-hinay lang tayo mga ka-idol, no? Di natin kabisado yung daan, lalo na yung mga kurbahan. Uy, lolo, putang tinakala ko doon. Tangin na niya, ubor sa takbo. Sabi, dahan-dahan lang eh. Hindi ko kabisado yung daan dito eh. Kasi pupuntahan namin ay sa Baybay Norte ata yun na barangay dito sa Mayswal. Kaya akala ko is doon kami daraan sa may highway. Ayun na, blind curve. Tapos may mga buhangin, delikad. Nakakatakot bumangking, lalo na pag hindi ka marunong bumangking. Ay, grabe. Wow, dagat oh. Ang na boy, gusto kong lumangoy kahit hindi ako marunong lumangoy. So may dala pala tayong martilyo, tapos 2 kilo na pako, yung size 4 na pako mga ka-idol. Kasi nga magbabayanihan kami, siyempre may ambag tayo, hindi pwedeng wala tayong may ambag sa pagtulong sa bahay, sa paggawa ng bahay ni Mang Andres. Ay lalalala ang ina, pinakitaan ako boy. Lalalala. Siyempre, feel natin yung view dito sa may bagbag. Uy, lalala, putang ina yan. Bumangking ang puta. Ayop na yun. Buwan ito siya ang puta oh. Ipil natin yung daan dito sa my little Baguio. Oh, ang ganda ng daan oh. Ang mga pine tree. Pine tree ba yan? Just enjoy the view of the little Baguio of Sual. Kanya ng English boy. Yeah. Sa mga legit na nanonood sa aking YouTube channel mga ka-idol, may naaalala ba kayo dito sa daan na to? Or dito sa humps na to? Ay hindi pala, banda yung sunod na humps pala, tanginang yan. Try kong hanapin sa mga old videos natin mga ka-idol kung ano yung meron sa humps na to mga ka-idol dyan. Ang inang yan. O yan, ipas ko sa screen. Lowered witness. Oh shit! Ah! Putang ina! O yun mga ka-idol, sa mga bagong subscriber natin na hindi napanood yung vlog natin about dyan, itong way na rin mga ka-idol na ito ay papunta sa mga beaches dito sa Mayswal tulad ng Masim Mary. O hindi pa natin napupuntahan yon mga ka-idol. Ang napupuntahan lang nating beach dito sa Sual ay sa Bagbag Beach. Kasi nga yung nag-viral yung sa mga bundok nila
Yung matatanaw mo is parang Batanes. Kaya nakilala ang Baybay Norte or Bagbag Beach dito sa Maiswal, Pangasinan. Yeah! Time check, 8 a.m. Yeah, downhill na may kurbada. Alright, welcome Baybay Norte. Kurbada. Yeah, overshoot. Sige, kaya. Siguro marami ding mga co-riders na nanggaling sa iba't ibang grupo yung kasama sa bayanihan sa bahay ni Mang Andres. Hi, Nay. Alright, so on the way na kami doon sa bahay na itatayo namin, mga ka-Izor. Alright mga ka-Izor, so pauwi na kami. So dito ko na tatapusin yung aking vlog mga ka-Izor sa bayanihan na ginawa namin kanina, yung bahay ni Mang Andres. So see you next ride or charity mga ka-Izor. Yeah.